day, mga katropa. So ngayong araw, magkatrabaho kami sa main engine bulb control unit. Ako nga pala si Pedro Makinista at gumagawa ako ng mga video ng mga trabaho namin sa makina dito sa barko. At kung gusto mo ng mga ganitong video, huwag mong kalimutang mag-subscribe, mag-like, at i-click mo na rin yung notification bell para sa mga susunod kong video ay updated ka. So tara, trabaho na! So sa simula ng ating trabaho, mga katropa, dapat naka-secure ang main engine. And then, i-release natin yung pressure dun sa servo oil. Iwas tayo sa aksidente. Tapos yan, inalis namin yung hydraulic pipe na nakakabit para sa servo tsaka dun sa babaw ng cylinder head. Sunod naman, tatanggalin namin yung mga electrical connection niya. Merong electrical connection kasi yan. Tapos yung return pipe, tsaka yung supply. Alisin din natin yung anim na screw. So nga pala, yung screw na yan is Allen. So sa mga katropa na gustong malaman kung anong maker yung aming main engine, ay Hyundai Ward sila. Kaya kung mapapansin nyo, magkaiba siya sa Man BMW. More on, marami siyang electrical. Even yung fuel injector niya, tatlo ang fuel injector niyan sa isang cylinder. So may electrical connection yan. At namomonitor niya yung inject ng fuel injector. At tapos niya, natanggal namin yung allen screw, inangat namin yung VCU. And then, nilinis ko yung natira, yung body. Tapos habang si Segundo naman, inalis niya yung papalitan namin. Bali, ang papalitan namin yan is O-ring at backup ring. Kung napansin nyo yung tatlong mukhang spacer, hindi siya spacer, mga katropa. Tawag doon sa plate spring. Spring siya. And then after no, napalitan namin isa, yan, dandahan nga, binabalik namin. Ngayon, tatlo na kami. Tumulong sa amin si Euler at tapos na siya doon sa trabaho niya. So yung anim na screw, yung allen screw, in-untight muna namin. So ang torque nga pala ng allen screw na yan is 350 newton. At kung mapansin nyo sa video, andyan, pinakita ko sa inyo yung torque sequence kasi dapat naka-sequence yan para hindi mag-leak. So sa paghihigpit ng mga bolt, meron kasing sequence na sinusunod. Kung 4 bolts, 6 bolts, 8 bolts,
Kailangan naka-sequence yan, hindi basta-basta na higpit ka lang na higpit. Kailangan kasi tama yung pagkakalapat niya para maiwasan natin yung pagka-leak o yung pagkasira ng kung ano man yung gamit natin, kung o-ring. Then after nga nyan, yung hinantight namin, ngayon ito torque naman namin. So ayan yung gamit namin torque. Dalawang tawa mo buhat. Yung isa, nakaalalay. Kasi matigas talaga yan. Kasi, kung mapapansin nyo, sinabi ko nga sa inyo, may 150 Nm ang torque ng bawat isang allen screw na yan. Ngayon naman ikakapit namin yung hydraulic pipe. Naibalik na rin namin yung return pipe niyan tsaka yung supply pipe. Diyan naman sa hydraulic pipe na yan, allen din siya. Ang gamit namin is allen pero apat na piraso. At ang torque lang niyan is 16 Newton meter. So after niyan, nag-decapit na namin yung screw at network na namin. Titestingin ngayon yan. Papad na rin ni Segundo yung makina para ma-check namin kung may leak. So, nangyari nga, walang leak. Kaya sinarado na namin. At natapos yung trabaho namin sa maghapon.